Guys, andito ako sa harapan. Nantay ko yung anak ko. Dito na ako sa pag-ibig. Pag-igaraw. Hatid ko lang yung tax declaration ko para sa bahay ko. Ma-clear na yung ano ko. Yung mga dapat kong ano na document. See you guys. Balita ko kayo mamaya. Walang katao-tao sa loob. By appointment ang pagpasok. Hindi basta-basta. See you guys. Balik ko kayo mamaya. A few inches later. Nag-aaral yung mga anak ko dito lang sa tapat. Yan. Yan yung UCB. Ito Bigaraw, Cagayan. Hintayin ko lang yung anak ko maambon pa. Okay. Katatapos ko lang. Ang tagal ng pag-ibig ko, pila. Kailangan nakaproseso dahil sa pandemic. Nakatapos din. May music. Ayaw ko mag-video. Matiwanag. Walang katawa-tawa sa Robinson yung pag-ibig. Yung tax declaration ko, yun ang binayaran ko. Tapos, yung membership ko, binayaran ko rin. January. Ngayon, guys, meron kayong pag-asa. Kagaya ganito na calamity. Try nyo update sa calamity. May malulun. 20%. 15 to 20. Kahit pa paano makaambag sa atin, makangailangan. Update ko kayo mamaya sa application. Hey guys, I'm back. Hello, kumusta kayo? So, nandito na ako sa pwesto ko. Napunta ko ng oras. Papasok lang namin ngayon. Wala nang kami. ECQ ng almost 20 days. Kaya ay nagapang ko. Tapos may kasama naman ako dito. Iniwan ko. Pagdating ko sa awa ng Diyos, 100 kayo sa sarang benta. Walang nakatao-tao pa. Oh, no. DCQ pa kami ng 7 days. Kaya habang hindi pa gaano busy, sinamantala ko na si Kasolin. Tapos good news, guys. May ang pag-ibig. Pwede tayo magkalamity doon. Yung may contribution ka, magtatrabaho ka. Basta i-active mo yung pag-ibig mo. Merong makukuha calamity loan. Lalo sa ganito. 20% down, kahit pa paano makatulong sa atin yun. Kaya yung sa akin, inactive ko yung contribution ko personal membership ko, maliban sa business, ako, active, tapos, yun, kumuha ko ng application. Kaya kahit pa paano makatulong, makakuha ako ng 20% tayo kahit pa paano. Ang gagawin ko, kasi obligado talaga maglakad ako ng permit business permit kahit na ganito ang sitwasyon sa pandemic kailangan namin maglakad ng business permit. So yung ko, lakad ko. Tapos i-active mo yung active nyo guys yung pag-ibig membership nyo, ID. Ito yung stock declaration ko. Binayaran ko sa City Hall tapos ngayon sasubmit ko. Kasi kailangan yun sa permission. Halimbawa yung may mga housing loan na putol-putol ang pagbayad. Mayroon palugit ang pag-ibig. Ito naghingi ako ng form. Kuha ka ng loyalty card kasi kailangan ito. Siya. Kailangan mo lang, magbabayad lang ng 125. Dalawa na kinuha ko kami mag-asawa. Tapos, diba nagpa-active na ako. Yun, kahit pa paano pipilapang ko to. Pipilapang ko siya. Para, makatulong man lang. Walang wala talaga.
Wala akong mapagpunan kung hindi sariling sikap na mapagkasya ko yung mabentahan ko. Kaya lang suntok pa sa buwan. Sobrang ano sa amin nangyayari dito. Hindi siya nilalabanan ko lang. Hindi pa siya okay. Kaya kahit pa paano, yan ang resibo ko. Binayaran. Maghahabol ng ng obligasyon. Ilaw, tubig. Pero mo, ilang oras akong wala. 100 pesos lang ang benta. Kasi di pa pwedeng lumabas eh. Lumabas man ng isang bawat may bahay, may ID ka, yung mga mag-grocery, may limit 3 oras. Kaya hindi pa siya advisable talaga na makagala ka. Kaya ganito. Kasi mga business. Private yung kulay blue, yun yung mga mag-grocery lang, may bibili lang sa labas. Mabilisan, 3 oras. Asa ka pa makaikot, kung halimbawa man. Saka may pera man, pagkain muna talaga inukuna. Kaya sa amin paswertehan lang kahit pa paano kasi may nakakaluwa. Nakakabenta kami, may bumibili, kapir. Hindi naman pwedeng magmukmuk lang kami kasi gumagana na yung negosyo namin, tumatakbo na. Guys, malapit na magtara. Kano 12? Tawal na lang. Tawal na lang. Kape tayo. Ito pala yung bago kong kasama kasi yung buntis ko, manganganak na. Manganganak na siya. Ayan, para tatlo. May pip sa labas. May pulis. Bawat kanto, ano? Ito, may pulis. Ito. Kaya pag hindi naman, kailangan nalalabas o na kailangan makas. Sitahin talaga. Lalong dito sa amin. Tapos kung lalabas ka man, kailangan may certificate ka. Na katunayan mag-asawa, anak mo, kailangan. Kasi kanina hinarang talaga kami. Sabi ko bukas na lang kung dalhin mo yung birth certificate para katunayan. Kasi abala pa talaga ako na barangay, kukuha ka ng health certificate, kagaya ganan na nagmamadali ka na. Okay lang naman kasi hawaan na lang natin yung pasensya kasi sila ang papasunod sa kaligtasan natin. Pero sa amin na yung central pang madali wala. So yan lang guys, kumusta kayo dyan? Ang tagal kong hindi naka-upload. Ilang days. Stress kasi kami mga paninda ko natutulog sa kampungan. Hangin lang sila naka-display. Walang katao pa ako. Wala naman kami pwedeng alukan. Walang taong dumadaan. Sinisilip kaya kita kanina dyan. Sinisilip kita. Nandun lang sa pagin. Naway ko wala talagang customer. Kasi kung may bumili. Takbo ka lang doon. Kaya ko kay Jerry kay dito. Sinabi mo kay Jerry. Sinerap yan. Kawalan mo siyempre sa akin. Hi, tingnan mo oh. Ayun, mga katabi ko, 2. Hindi pa nag-open. Kasi alam nila wala customer.
Kape tayo, guys. Kape tayo. Pangdagdag stress. Hello. Shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan. Kumusta na kayo? Kumusta yung buhay-buhay dyan? Ito ako, balik na naman sa trabaho. Kumusta kayo dyan? Hello, Inday Lori. Ginagawa Lorena mo. TV. Kabisyo Vlog. 12 Official Kill TV. Hello. Kumusta kayo dyan? At saka kay Inday Pangga. Inday Pangga. Kumusta? At saka si Joren Official TV. Hello, shout out sa inyo dyan. Lalo na kay ano. Kay Waray British Vlog. Hello, Jen, kumusta? Okay na ba yung wifi mo? Kumusta kayo dyan? Ito, nagbalik ako sa trabaho. Baka sakali makatisog na naman akong makabenta. Pero, laban lang. Wala talagang. Puro labas. Wala naman pumapasok. May pumasok man, hindi sapat. Sino pa ba nakalimutan ko? Ay, si ano pala. Sorry, host Randy. Randy, official vlog. Kumusta ka na dyan? Magparamdam ka, galingan mo dyan para ikaw na susunod. Ikaw na susunod. Hello. Kumusta? Sipag-sipag lang tayo. Tsaga-tsaga para makamit natin ang ating mga pangarap sa buhay. Kahit ganito ang nagdadaan sa atin. Laban lang tayo. Laban lang tayo, guys. Saka sa lahat ng mga subscriber ko dyan, shout out sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo na yon. Nandito kayo sa isip ko, sa puso ko. Hindi ko kayo makakalimutan. Bye guys! Please subscribe my channel. Take note, don't skip my ads. Kasi, sana akong ganap na monetize. Susunod ko na lang i-reveal yung ano ko, yung nangyari sa monetize ko. See you guys. Bye. Kape muna tayo.